yung motor ko talaga na, pero ito first time kong iaakyat. Kasi pag once na nabitin, kahit na nasa second gear ka, hirap na hirap. Siguro kailangan mong palitan yung naabutan na natin yung truck. Ito yung sa Baguio, pag umaakyat ka ng Baguio, okay pa naman yung makina nya. Ito, pataas na naman tayo. Woohoo! Sino kaya yung baliw na yun, sabi. Huwag nga naman mag-overtake sa ganitong sitwasyon. Sana okay yung kalsada sa taas. Hindi natin magamit tong nasa harap ko pa eh. Wala ang lahat na natatanaw mo. Di sa lahat ng oras nakakagala tayo. Kaya ayan o, mali-mali yung dinaanan ko. Pababa. Sarap tumambay dito kasi malilim. Ewan ko kung saan papunta to. Santa Cruz siguro ito. Lakas ni kuya. Grabe. Pakita ko ulit yung ating ginamit dito sa mismong trail dito sa kalsada, no? Mamaya papakita ko sa inyo yung dinaanan kong lubak. At the same time, ayan, parehas sila. Walk around, sabi nga. Talaga ng pangmalakas ang mga kahit magsa tayo. Once a week ka lang makapasyal sa mga ganitong bahay. Dikit din tayo ng sticker doon sa shout out kay Lagalag, tapos kay Big Boy na, ito medyo sakto lang yung grabe yung daan naman doon sa ano. Tataka talaga ako dyan sa ano na yan. Actually dapat ang pupuntahan ko yung waterfalls eh.